Please don't disturb to me. I'm gonna sacrificing my gardening. Matay. Kasi naabot ba kami sa amigo na kong English, no? Hindi libre ko kasabot ng English. Masaon lang ko nino. Wala na. Hey! Mayong bunsag! Hey! Who's that boy? Who's that? Oh! I'm gonna planning a festival. What's your problem? Hey! Unsa daw? Budlat? Kasabot man ko sa problem. Kasi budlat, boy. Kasi pagtuon niya sa kuha, budlat ko. So, problema niya, ang ako pagkabudlat. Ano problema sa akong budlat? Di man ko budlat. Hey! Unsa? Ano? Hey! Unsa ba? Hey! Please don't disturb to me. I'm gonna sacrificing my gardening. Okay? Garden? Nakasabot ko sa iyong mga garden. Pero to ingon niya, sacrificing, but pasabot guro niya, ang mga gulay, mo ipayat niya singsing. Now I know, kasabot ako sa iyang gipasabot. Kasluno na day ka kay mamayat man kag singsing. Hey, are you Bisaya? Please don't talk to me. I'm not interested, okay? I'm not interested. Please. I don't understand the language of Bisaya, okay? I am English people. Please respect me. I don't know what do you say. Kabalo sang Bisaya ko. Please don't talk to me kasi ang pasabot ato ganahan sa magig-istorya sa kuha. I'm not interested. Pasabot ato pag human niya trabaho sa garden niya mga omig lopred. Kay gutom biya pug ko. Mula ka kimukhaon ko ron. Lami na kay ka ang kuan ba lopred. Hey! Magpaabot ko diri ha. Kung krosa ka mo man kay mga otag lopred. Andali niya. I said, please don't talk to me. So, what's up mga kaatang no? So, mag-shoutout na po mi ani kay para ganahan jud mo sa mua ba. So, mag-shoutout ni no. Okay, bago dahil akong relo na nag-sponsor sa kanang gihatag sa kuha. So, ay gihatag dili. Wala din sponsor dahil kaning bonus 100 ra ni. So, ang total price jud ani mahal na siya pero gihatag ra sa ko 100. So, shout out first kay Tita Momay. So, hi Tita Momay, shout out na I hope nga malipay karon kay gi-shout out ka na mo kay perti gud ni siya kaluuran. Naa may luuran pero gwapa ni siya, sexy. YouTuber po di siya. So, nasa Taiwan. Grabe na gud ni siya ka di pud makaya ni kay doon na po siya gidala-dala nga kaaniyag. Basta nasa yahatanan. So, shout out kay Tita Momay. Subscribe niyo Tita Momay. Then kay Random Videos TV, subscribe din. Skygo Bansalan. So mga trabahante diya sa Bansalan no sa Skygo. Shoutout ninyo kay Kuya, then kay katong cashier nila nga gwapa. O kato pong isa nga katribo to nako mga gwapa, yung gwapo ning mga katribo po nako. So shoutout sa Skygo Bansalan. So di na to dugayon ganing mga nagpa-shoutout diri kay Marjan Solera, Gistrel Ardinisa, Teleki Lomongo, Roel Asa Iroy, Jim Morrison Las Pona, okay, Yars Iba, Taong Paniki TV, Julius Laber, then kay Eduardo G. Saragosa, Elmer Serino, Sander Cabañez, kay Boy Vlog, then Samuel B, then Phil Qatar, shout out, then kay Ma'am Shiseran Charmin, shout out nasa Leyte, Rosa, D-Boy Baguio, Harold Vlog, Ribis Channel, Maria Lisa Lubay, Jimaina Buharanas, Silbert Picoy, Jan Chinito, Gerald
Iruji. Then shout out again G4 Vlogs, subscribe ng G4 Vlogs, and then Rinon anon ito din kay Juban Bato siya digo, shout out boss. So that's all lang shout out no. So shout out sa tanang fans na mo diyan nang nanaw. Thank you sa support permente. So shout out nimo dong. Ikaw na ibala diya dong. Signing up.